What's up guys? Welcome back to my channel. Ngayon araw na ito guys, mag-unboxing tayo ng nabili kong tablet. Ah, Wala tayong magawa itong araw na ito guys, kaya ito mag-unboxing muna tayo ng gadget. Ito siya guys. Ay, may ito pang resibo. Ayan. Kabalat pa siya guys ng karton. Ito siya. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung karton. Hindi ko pa siya nabubuksan guys kasi busy kasi sa trabaho, kaya ngayon di off ko ngayon, kaya may panahon tayo mag-unboxing nito. Ito siya guys, oh. Ayan. Ayan siya. Samsung tablet. Ayan guys. Ayan siya. Buksan natin guys kasi try natin pa ganahin. Ayan siya. Ito siya guys, oh. Ayan. Wala tayong magawang itong araw na ito guys, kaya mabuksan natin. Ayan siya guys, ito siya. Ayan. Sobrang nipis niya guys, oh. Grabing nipis niya, oh. Ito siya. Ayan. Ayan. Napakanipis niya guys. Ito siya. Ito pala siya guys, Samsung Tab S5e. Ito guys, yan siya. Try natin pag i-switch on guys. Teka. Ayan, yan na siya guys. Low watt. Yan siya guys, oh. Ayan. Ang ganda nito guys, kasi ang ganda ng mga picture nito kasi ano siya, 64 GB light, 10.5 inches siya, kaya medyo malaki siya. And then quad speaker sound by EKG, tsaka 64-bit octa-core processor, at saka 4 GB RAM, and then plus 64 GB memory, internal memory siya. Ayan. Saka ano siya guys, Samsung disk with dedicated book cover keyboard. Fingerprint na rin siya guys, sensor. Ayan siya. Bawat corner nito guys, may ano siya, may apat na speaker. Every corner may apat na speaker, kaya pag nagsa-sound trip ka, ang ganda talaga guys, ay ang lakas. Malakas siya. Try natin i-buksan ulit guys, ha. Yan siya. Lubat kasi, kaya hindi natin man. Ang ganda siya guys, oh. Manipis. Sobrang nipis niya. Tsaka gaan siya. Yan.
So guys, oh. Pwede siyang laptop mode guys. Ayan siya. Ang ganda niya, sobrang nipis. Ayan. May frame na rin siya na ano, na ang previous niya is headset. Headset lang yung previous niya. Tsaka mayroon na rin siya guys na ano, pwede mo siyang lagyan ng memory card. Hindi, SIM card pala, SIM card. Kasi may internal memory na siya eh. 64 GB. Eh, sobrang laki na rin ng internal memory nito. Tsaka pwede mo siya lagyan ng SIM card. Dito na lahat guys. Pwede mo siya gawing cellphone. Tablet na rin siya. Ayan, dito na lahat. Pag gusto mong tumawag, dito na rin. Kasi pwede mo siyang lagyan ng ano, ng SIM card. So guys, oh. Sobrang nipis niya. Nabili ko pala siya guys sa halagang 1,900 dirhams. Ayan siya sa Hello City. Shout out Hello City, Carrefour. Doon ko siya nabili. Ayan. 1,900 dirhams, nasa ano na rin yung sa atin pag kinonvert natin sa Philippine money is nasa 24,000 times 13 mo na lang siya, mga 24,700 pag kinonvert mo sa Philippine money. May kamahalan lang siya ng konti guys, pero solid naman kasi may ano na rin siya, may pwede mo siya nalagyan ng SIM card. Pwede mo siya gamitin sa pagtawag. Kaya sulit na rin yung pagbili ko dito. Ibibigay ko ito guys sa ano, sa anak ko. Inunahan ko na siya mag unboxing. Siyempre i-check ko muna kung talagang okay naman siya. Itatry ko siya mamaya kung ano, kung gumagana. Pero gumagana naman kasi naibuksan siya, kaya lang lubat lang talaga. Ayan siya. Tsaka ang linaw ng camera nito guys. Ayan siya, oh. Ayan. Ang camera nito napakalinaw. Yan. Ang sarap niya hawakan kasi ano, sobrang nipis niya. So yan guys, sulit naman yung pagbili ko dito. Nung unang labas nito guys, binili ko na siya kagad kaya medyo may kamahalan siya ng konti. Hindi siya naka-sale. Talagang regular price niya. Siyempre baka kasi out of stock siya kaya binili ko na siya. So yan guys. Saka meron pa ako nabili guys na ano, na relo. Ito naka-offer siya. Naka-sale siya. Ito guys, nabili ko siya. Dalawang relo. Ito yung lagayan nyo. Yan. Ito yung lagayan niya. Wala tayong magawang itong araw ito guys. Kaya ito. Puro unboxing muna tayo. Saka itong tablet na to, dagdag gadget na rin sa akin. Ito guys, ito yung nabili kong relo. I-unboxing na rin natin. Dito guys sa Dubai, kagandahan lang dito kasi pag nag-sale sila, bagsak presyo talaga. Ito guys yung ano, ang relo nito na nabili ko siya. Teka, sana din natin ma-unboxing. Ito.
Yan guys. Ito, naka ano pa siya, oh. Naka-box pa siya talaga. Yan. Yan guys. Ano to guys, ang brand niya is Giordano. Giordano yung brand niya, oh. Ayan. Yan siya, Giordano. Yan. For men to guys. For men, para sa akin. Ito nabili. Kasi napakaganda. Ibang kakaiba yung style niya guys. Simple lang siya pero napakaganda niya. Malaking discount ito guys. Kasi ang presyo nito is 270 dirhams. Ayan ang presyo niya guys, oh. Ayan. Yung regular price niya is tama ba? Nandyan ba? Ayan. Yan. 270 dirhams yung ano, yung regular price niya. Tapos nakuha ko lang siya ito guys sa halagang 99 dirhams. So malaki na save ko. Binili ko na kasi napakaganda naman, simple lang siya pero unique yung style niya. Ayan. Pang lalaki to guys. Yan. Tsaka mayroon din akong binili na ano, yung pang babae, dalawa kasi to eh. Ito pang lalaki naman yung Giordano. Ayan, ito ano din siya. Tumaga social yung box nyo, talagang naka-box siya. Ito pang babae naman. Ayan, pang babae. Ito mas mahal to guys. Ano rin siya, ang brand niya is Giordano din. Pang babae, ayan. Ayan siya, pang babae. Yan ang ano niya, brand niya. Ito, mahal to siya guys. Ang regular price niya is, ayan, 410 dirhams. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. 410 dirhams. Tapos, nag-sale siya sa halagang ano lang siya. Nakuha ko lang siya ng 99 dirhams din. Pareha sila nito ng relo ko. O, diba guys, sulit. Talagang bagsak presyo talaga sila pagka nag-sale dito sa Dubai. Kaya sarap mamili dito pag may pera lang talaga. Sarap mamili dito pag mag-abang-abang lang ng mga sales nila dito. Talagang bagsak presyo sila. Ayan. So guys, ganda na ito pang babae. Ito naman para sa asawa ko. Ayan. Ayan siya. Ang ganda, ang bracelet niya. Ayan siya. Ang ganda, puro Giordano guys. Yung tatak ng ano niya, brand niya. Maganda guys. Talagang nung nag-offer nito, binili ko kagad. Nakipagsiksikan ako dun sa ano. Nabili, sa ano pala ka binili guys? Ito, sa Time House ko pala siya binili. Ayan, sa Time House. Shout out Time House. Yan, bagsak presyo sila pagka nag-sale talaga sila. So, yan guys. Tsaka may nabili din ako dito na ano guys. Ito siya. Yan, sapatos. Yan, K-Swiss. Ayan. K-Swiss guys, hindi ko alam kung parang kilala din sa atin sa Pilipinas itong brand na ito, K-Swiss. Kasi ito, ano din siya guys, oh, bagsak presyo din. Yan siya. Ito. Item yung binili ko kasi ano, hindi siya dumihin. Ito guys, oh. Ito ang aris niya. Yan. K-Swiss. Parang maganda naman to guys ng ano eh, magandang brand to eh. Matibay rin to eh na brand. Ayan siya, oh. Simple lang. Ayan. Ayan siya. Simple black yung pinili ko para ano, pwede rin pang ano, pang motor.
Kasi pag uwi ko ng Pilipinas guys, mag motor vlog tayo. Kasi yan naman talaga yung dapat content ko, motor vlog. Kaya lang siyempre dito tayo sa Dubai, sa ibang bansa, kaya ito lang muna ibang content natin. Soon makakawin na tayo sa Pilipinas pag natapos itong problema natin. Yan guys, yan. Ang gaan siya guys, oh. Nabili ko to guys sa halagang, sana ba yung nito? Ito. Yan guys, K-Swiss. Uy, ayan siya, color black. Nabili ko to guys sa halagang 70. Ang regular price nito guys, ito 275. Ayan, 275 yung nabili ko. Yan sa ang regular price niya is 275. Pero nakuha ko lang siya nung nag-sale ito guys, halagang 79 dirhams lang. So, malaking na-save natin. Ayan. 79 dirhams yung Ito na guys, nabili ko pala siya ito sa sa Lulu Hypermarket Sharjah. Ayan. Shout out Lulu. Ayan. So yan guys, yan. Talagang pag sa Lulu guys, pagka nag-offer sila, bagsak presyo din. Kaya pag abang-abang kayo guys sa mga offer, abang-abang kayo para makakasig kayo sa sa pagbili ng mga gamit, katulad ng mga gadget, yan. Talagang abang-abang lang. Magtagal lang mag-abang pa. Maganda talaga pag may pera guys, kasi pagka nag-offer sila, yan, makakabili kayo kaagad. Kaya guys, swerte natin na nakabili tayo ng sa ganun halaga. So yun guys, puro unboxing lang muna tayo kasi hindi tayo maka-vlog sa labas. Sobrang busy guys sa trabaho. Kaya ito lang muna, unboxing muna tayo. So yun lang guys, yun lang muna na yung natin, content. Thank you for watching in this video. Don't forget to like, share, and subscribe.